manok, nagtindungan sila na aranaw. Kaya so, pero na operating mamusukan niya sa kubo. Na pero kaya sige kaya ko lang. Nanay no kaya mahulat ka lagi mga senior, ang mga senior sa tadyo. Sila ni mga utak na mga senior. Okay. Na-presa na nuiguan, nurabulo na dyan.
Yan, as kami menikah sa kudo nila sa tanda mo, irara po sa akin ako siguna, kemudian sila naman ka sa guru. Kuwan na sira tayo ng tatanda mo. Kaya naman din siya, kakayati mamantanay. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkanayon na diyan semang-semang tanong mapapagawa kabaraka makapupuan si ko Tuhan tanong Rabbul Alamin di sisi mga Muslim Adyang kay kialimutan mo imang to semang tanong sang kadarpa minyomanay ko mga darpo mga Muslim sisang kaya duwara lang kalimutan o mga Muslim kulang ng mga pipiya mga masayra na sampot na po masatanong sa karuwatanwa agama Islam Minggulan sa tandingan adyang ko Ariel Lajaz Agus ito Rupayan Agus mga balabalan mga pabilera yung ay darta na paninggalan ay apiganan tanong ko pang-oriental sebab sa isay man to tarang kiamat yang mga Muslim na sukat pakar po ngayon sukat pakar po mga inipin ng mga Muslim na ayat ng tarang pina pagkalawan tanong si komisi sini na tanong mga ilan yang may illegal city na madahol magbuo mga kalimutan sa Okay, na iman to na alhamdulillah upang makukumpir yan so mga kalimutan dati man to na mas mga pipiparas adiso mga ramang mga sarwang ataka na kano naman tanong to ko Allah subhanahu wa ta'ala okay, ikapigitara tanong sa kasbuara na Lanaw del Sur o Lanaw del Norte pikiran ng mga kalalimutan ng nasita ng Quran surat tanong na sodyo di mambagyan o darba na kusap sa kawagaman ng Islam na may makukontrol tanong pan so oras tanong bubebe tanong sa oras tanong gusto dikatin dengan namunta mga pangamunta mga halal yun ang ibang importante na ikadua magtarwang siya paganay na yung kaya pagpaka talimbarutan mga Ramadan eman po na 10 na po pitugoy and para talimbar di Surabaya na sa mana yang napagkano ko ng mga munisipyo sa kaya Pilipinas yang kaya mga mga Muslim mislas na sa kaya pagpakatali ng mga kaya Ramadan gumula lang sa tandingan at yung kaya Tadamon al-Islami na gusto kaya sa napilo nyo alam na mga magariari isiko Islam sa kapagluan ng merkado at yung kaya babayan si Haji na Ali gusto mga komite niya pagudasan natin so kapakatar pa nga mga riyang si Urabol Barangay Chairman si Honorable Balik Isumangko ako si Councilor Honorable Nadir Ali at ako si Engineer Leahoma
Isaya mo pagari akong nalita ng Dareno sa social media. Pakatumangkan mo mangurip ko Allah sa katububay yung si Islam. Sabab sa na balang natao nagpukita bubay ano Allah SWT. At na mga tao mga raralisiya isip ako. At na mga tao mga bubulot na isip ako. At na mga bangon sa tanong ang mga laita mo nagiran ko sa po. Sabab sa ayabu pagtububay ako agamaw Allah asabtukikan wallah subhanahu wa ta'ala Ibukti wallah ikakabdi wallah nasan almiyati muslim ipikiran niyo lagi na mga day o lipungan dagiyo si sa alungan na mawari amay ko makumatanuro pumagano bigat na durong sa amal na isa ini ko lipungan dagiyo sa alungan na mawari so kidar kayo si kumangkalilimod ayat penting nun nasu Allah usu agabaw Allah subhanahu wa ta'ala padai kumapuro at tiko diyan ko tuwa mapuro kumang tiko tadutan si ko Allah lagi mapuro ang kaya ilmu lagi ini sabag ko ilmu nagyutoy kaya suwatan ako kasyapaya yutoy kaya suwatan ako kapuasa yutoy kaya suwatan ako kapnay haji gusto lang mo na mga siko na may sabag ko ilmu naginan ini juga terpetan mga nagi puna manamarantan yang tayo malang masoya tertalong so ilmu naroon mini sabab kaya papa kaya kinisumul wallah mga malaikat sa sujudan yung suada sabab sa mga ilmu alam mo naman yan ipangdu wallah ku amatan wa adam ataman man tulagian al-mitar ipagadan wa 'allama adam al-asma' kullaha ini pangdu wallah siku adam su kalam lawan mga ngaran manyan nasu ilmu ini pangdu nya ku adam nasu kiyata burkatan ilmu nagumi raw Allah ku mga malaikat usjudu li adam sujudi ni su adam supaya yang pakasujud mga malaikat ko Adam na sabab ko ilmu dengan timu-timu antar memang kami sebab si ko ilmu na suwaga agama Islam na kaya di mana gertak na pupungan dari memang tuang kaya agama untuk agama suci agama saya menanya na kalaan tanurun sa mga kaltang jadi nga kapakatan ng mga Ramadan na isa din ipagalaw tanuron na so di tanong ikatutut sa katang so Allah subhanahu wa ta'ala nakituriyan atatan niya po niyo Fadkuruni adkurku tatan niya po niyo katatan mangkusan mangku waskuruni wala takfuru nagupun na naman niya po niyo nawudiyo po niyo sabba kadiyan ngayon kakalimutan nung natandad may ko Allah subhanahu wa ta'ala kaaya po magusenta nung iman po na ando man na niya kak nalatano o kipapantang tanong o tuwan tanong na gusto ang kawawa Allah sumangko sa mga tao disiran po nagudiran pindan man sa Allah na papasad mo Allah suci ini yang kira ya beran Allah sa Quran wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka sadisata talikudan yang sudinya tak dikatakan ni kaya mananya nagdaray nun, ipulanag sa inyo, inyan sipan sa Allah,
فإن له معيشة ضنكا napakapagdadaw naman sa kapagdadaw masimpit. Kaya man masimpit ito na kapagdadaw makadadapanas, kapagdadaw makasisilay, kapagdadaw abyak pilay ka malayta mo, ugay na masasal sa rason niya na gusto mo karnan niya. Kaya minuminos, na amay ko makukubuo na masimpit sa kubur na inisubatan ng Allah wala suruhu yawmal qiyamati a'ma nagu pabuyag naman si salungan na mauni sa kuwan naman sa kailan kaya maranya ng buta anak at ibu Allah di salungan na mauni. So di yan pitalintan man sa Allah, di yan ang bukan sa oras, so agaman yan, na buta at Allah sa agaman ang bawal. Nandun ay turo yan, Qala lima hasyartani a'ma, ya Allah, na inu akong kapagyagang, abubuta na kong ka. Wa qad kuntu basira, asa ko sa dunia ako, nabupakailay ako. Dito miyangkalan na ni pesan itu manusia sadanya kau buku dikatakan ni Allah dan yang kau sarap orasian sadikatakan ni Allah subhanahu wa ta'ala na isay kumala panadun ulina katan wala kapatimuti utanusi sebab salam dan itu ng mga ulama na palayata berkatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Untuk itu Allah isbagian orang. Sa kagipitero yan ya Allah na yan ang kabutaan sampai kakyaw yang parang nagpakailaw sa dunia. Yan isibog Allah na tigyan. Kadalika adat ayatuna panasitaha. Dataran naman amya ko marka sa mga tandaan sa dunia. Niya ko marka sa mga katuruan sa dunia na diray no ka. Maranya nalilipatan ka na wag kadang kaliyaw matunsa na iman pati wallah apalipatan ka mampu sa di ka din po kailay sa dayon sa kakataman sa dignaw yan. Namarmat wa katamanan ang buto ang ulaw mga tao aday lang din po isaw na sa kamay. Ay sa iman to niya kabina sa kumanusia nang ay katuruan yan sa piripisya ko. Madam na mga tao, isa ko rin naman yung makapsir pa yan dahil sa bagyan natitipal yan sa piripisya ko. Inong kalikibag ng sinamaw siya mga kamyang alulok, sira, nagyara sa isirang baka, di mantay di mo yung sirantan, piripisya ko. Ino kali makagsimina, alam na ba na kumakalakat iman to sampai ang kapagagang na direvisi ako. Direvisi sa opisina, direvisi ko juga ngayon, direvisi ko ay mananya na dijadikan tradir sa may barang-barang mga. So, lang na ipag-isya ko na yung iman to ng tamok ka, na dapat na yung mga panay haji na direvisi ako. Alam natitipan niya na sebagai nota dari bisi ako. Na diyan mo ito kahubali na bisi na impagay mo ito Allah na may kuksirakan mo na kabalis kanya na dari bisi. Kaya mananya na dito po tugo mo karena niyan sa kapkalakyan na gusto pagkapasang yun sa diyan po ito naman niya na sakratul maut na malmakman sa kuburian na direvisi din sa kapsiksa sa tama sa kapagitaw ko. Kapag kaya ilawatan mo albisi ako, wida si kalbisi. Si ko, ay maranya na mga galpo kay kasuswado Allah. Niya kataling mo sa katama, nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, anda man ay kabubayarang ng Allah, nakabubayan ako ng mga manusia.
Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam surah Mika kulungan mau. Surah Mika kulungan mau natangkili kasulnya. Nakabubaya ko Allah. Ano na lang kaya dunia na kanabatang di kabubay adiyang kaya matatag sa dunia okay na yung kuwentan ron na so kailangan tanong ko ako na kailangan tanong sa alungan na mawala. Apiya lang adiyang kaya ipagayar pa sa tima na na ayaw mo magpupugin ako na may pagganatan pa na so pero napis sa maputian inis na pala yung natutukutan ito sa mga na ano man ay panatigil di kabubayrak ng mga manusia na tingo Rasul sallallahu alaihi wasallam at iyan ay man na pangin suporta si ko ngani na madadalang ko mga manusia ay man yan na may laing kasumapi ay walay na panalamat ka ko Allah api ay walay ka na tuog at yun dinilay ito ka Allah at mabuha ka piyaw tuog at iso mga simento at talaga na niya suwa Turki dia niya suwa Turki na lang yatay mula mo ng mga ito ay walay na ayan niya pulang-pulang na lang na mga pupuro ay walay Hauto, na kung katawirang punto na pwede sila niya magbubalay sa mga pupuro. So, may laing ka sumadang linglawan na sa nadawuluan ka na ay ka na niya na para naman ka po Allah. Sabi ko ito, adal ka niya ang pisang buluan, adal kisumariya ka. Ikadua, na suwan na buluan yan na malaking problema. Ay ginabubugan sa alay na makawin ka kalian o andun tunay kami natin yung buluan yan. Nagirado niya na ako, nawila kalian o ba anang marakotrak yan, apuripis yan sa buluan. Kawila ka na ewan na yan, nakanagumalatas sa dunia, okay na pangin suporta kung maninuwanin at kilay ka po mga manusia. Mga limukilan o Allah na pupuna naman kabunan ko Allah subhanahu wa ta'ala pinipir ko Allah. Biyanan ikagdububir ko mga manusia. Upuon sa manusia na lang nasisi ko mga manusia. Ang mga pipiran na yang magtatawdan, na yang magkasisigi, na yang magditurog, na sa mga manusia na itubulpir. At yun na di na makatipo, di na tunay ba na annama pipikirya imampiya. So iyan isang titigong tanong at pangisukuran tanong so mga parehasan ko dunia napsulalig tanong sa alungan ng bawal na po pangisukuran tanong so mga parehasan at sisi ko mga manusia tanong po na namatang ko Allah so matatagulang tanong ay yung tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Gina nori ko Allah kapiya o di tanong di kapagagama pelubu yung tanong niya si ko kapagintau tanong ay mananya na di tanong ni bulong sa ngayon di tanong makasilay di tanong makasot ko malibot nga kakawiyaw so ay natutul sa diyan ko to sa katama ba pangangalot sa kubo diyan ko to asibiti na adan pirtikiron pangangalot sa kubo ay sugay ron sugkalot niya na kubo na gusto nila sumisya po niya kasi anuman na niya katalimuan ang tutuwa sa kataw abubay na tihiin akalot lang sa kubo na ini kalot yan sa niyan sa kubo na ada makapira ka oras na minyo maso ikubuto na diyong buto at tinipo niya ng utak-kupo na kaya katipuan niya nirisol kaya ng utak niya tayo sa utak-kupo uwi na niya mamasa sang patawras sa kaptukoy niya nung mga dindingan iyan
na sumilin daw sunggip ko niyang utako na miyang kaliwaliwanang at tihaya miyang kaliwaliwanang asin daw na piyatangan niyan na miyang kadedea yun dataw kailan niya nun na sumangawalay nun nagpalin mga pulawan na niya mamasangkutan sa katawang na mag-sumagal na itakot yun ng mutuwa hindi nga na taros at yan po na nilang sukuko na kagyamang ko masolay na makatatantang tantan niya no tuli pangimigiranan ng mutuwa nilay niya tropya karos sit manggurian no niya ka piraulan na niya ko magmasububay dito rin sububay niya tigyan karon na mo sa kuko na yung kalutiap man sa kuko na damatid man na ninyo mang kuto ipulabong na inilabong niyang man na datang ng kutanili niya sa miyang kaya kakukumplito diningali na nilay niya ang utantihaya kaya sidyon sa kuko na siyurong yan na niyang kadede ayad na mga lalanong ng mga mutya. Ladyang po ito, tiglugalan yan, kaya pinodin niya na luminyaw ko kung tiyak po lang nila, at yan wala yung subukin. Tinahay ko ay naukatan na ika, nasasusun yung rakod yaw na hikupo. At tinaway ko. Natigay na yung manto, nagipurumang ka, na ipag-isya ka pa, nga niya kahinang kay buwan niya katulad. Natigyan ang mga wata na alam. Lamo na kung sila mga wata kayo tanto meron ta ginawa ko. Palay sila garimaw Allah ang mga wata na alam mga kalalaga ng mga wata. Tigyan na ito na ikaw nagpamutang niya na hindi ko po. Natigyan yun ito tigyan, adyak niya pangapangalag sa ilmo, si Islam, at tigyan, nagpakalawang lang sa Quran, pamumuluan sa mga natigyan, at yan ikapagalin. Natigyan na mo tayo kaduwa. Natigyan na, daw ito tigyan makapagaling. Agi, sa kanya natigyan na, meron na nagos mo ito ang pagaling yan, na